Oh, hey, yeah. Kumusta kayo mga Jojo? Sukot. Tao yan yan, mga tao yan sa Toyan Channel. So ako nga pala si Naga to. Tapos yan, yan naman sa Toyan Channel para mag-gibo ng content. So, may nang ibang mga content. Siyempre, may naparahiling. Tapos na magpapara-edit. Kaya ngun yan, mag-gibo ko tayo ng para sa kuya. Mga tigigibo ini ng ibang mga YouTuber kay mga vlogger. Ayan. Makikita ko yan. Pero, sa mga pang nonsense ta naman dyan. Yes, familiar ba kayo sa, alright, let's go. Ano nito kaya? Nonsense boy. Member ng Nonsense Boys. Kaya, ma-answer ka taning nonsense. Itong mga nonsense itong question na kinoment, tigdi sa pampamilyang timeline ni Naga to. Babasahan ta tapos answeran taning tul-tul. Dawa nonsense-an. Sige, let's go. Kastahin na! Tuloy natin, let's go. Okay, ito to question from Rhea Bacos Ulyeres. Adaw tap PFTTT ang tanog kang atot. Hindi siguro may itong na skin ning lubot ay magkadoko. Tapos pagluwas itong paros nagkagaguning sound garong bap gap gap. Basta yung non-top sa inakaray. Basta ang atot kaya ang tanog kandoy depende sa pagkakanindo sa oral daw. Kung halimbawa nga so tugang mo ding balon di siyempre ang gigibuon ka ni mama mo. Yeah, well, you need a scientific explanation. Mag-research ka. Rod, from Jack Jack. Adaw tamayo pa commercial ang pusporo. Siyempre tantiglag lawa siyempre alangan kuya lagan mo yan. De joke lang. De out lang kanya ang pusporo kay dit pa man lang ang kumpanya igdi sa Pilipinas o kaya bolang igdi sa siguro sa Pilipinas. Kaya siguro dit ang commercial. O kaya mayong commercial ning pusporo. Kumbaga basic needs man sa nga na yan. Pero pag kwen kaya depende kayo sa confidence king sa runtawo. Okay, sunod from June Marmata. May kang mata. These nuts! Hindi, depende man sa kuyan kilo ning atot. Dahil basta siyempre because the gravity of the nagtutunaw talaga. Basurang video ni dingon yan. Okay na. Dahil lang okay. Siyempre natutunaw nga asukar sa tubig kuyan gravitational force of the energy drawn to the force. Alright, let's go. At sabi pa dito, sabi niya John Marmata, hadaw ta ang apod mo sa anseran. Siyempre, ta ang anseran. Let's go. Sunod. Low ka. From Ares Lumanet Paharilyagas. So ilalag ko ang description ni Ares Igdidoy channel niya, mag-subscribe man ka mo tapos kay Hugo. Yan, kay Hugo, bisado si Hugo. Yan, subscribe ka mo naman. Let's go. Peace. Pag dumapo yung ipis sa sabon, syempre yung germs madakot naman sa sabon. Kasi depende kung safeguard ang dudukutan niya. Kung safeguard yan, tunaw yung mga germs. Tapos, then posibleng maglinig. So, siyempre, hawak niya yun baka magadan siya. Kumbaga, asukar niya itong mga germs. Diba? Gets indo na lang. Let's go. From Ravencraft, sasagutin mo ba to? Sadly but no. Hindi ko to sasagutin. Sunod, from Vince Allen, hindi ko Latina. Bakit? Why? I don't know. Sunod, from Dave Latap. Kung masiram ang guto, sampurado, subangot. Inobos ni labuyo, subangot. Tala. So, hanapon nito kay Ango. Yan doon kay Ango ang bangot. At medyo paso. Siyempre, pag nagluto ka ng pansit, champurado, lalagyan mo yan ng nor cubes. Pag naagi mo so nor cubes, o di, iyon na ito ang hindi nakakatawa si Ilan. Let's go. Sunod.
from Tony Tiny Tani. Kung may pares gabos sa tsinela, sapatos, sandal, etc. Ano ibig sabihin ng etc.? Masiram magkape pag udto. What the question is this? Masiram ang kape pag udto? Depende. Pero apat kami. Nani? Ano ta? Yaong kaigde. Damn, son, where'd you find this? From ginong kay natadaw today mag-picture ang kadakling memes ko. Oh yes, I'm gonna explain. First, mayo ako nga sa diring cellphone. Tapos pandua, mayong kubagay gamit man ng pag shooting ako sa rosa ng beses. Tapos ma-edit ako kan mga alas 8 hanggang alas 12 ng bangge. Kaya di ako minsan makaka-focus pag-edit. Yon, hindi ako makapokus mag-edit. Saka grabe kayong buman sa busy, pero kaya makasupog minsan igbayadan ko pantungan ko pag masubla. Sunod. From Antonio, Kore. Daw ta kaya puhan mo bukago ng kopi ko blanca daw mayo man siya namang adobo. Well, masiram ang adobo. Like an adobong manok, masiram yan. Ang sarap. Kaya dapat kung ma-desisyon ka na maglukso sa tulay, dapat magpaaram ka kay mama mo. Tapos, timplahan mo ning sukot. Let's go. Sunod from Yel Baitor. Lord, adaw tamas gadang asukar. Dabad kaya so as dabad na sobraning kuyan, lagning asin kang paggibong ng asukar na. Sunod. Adaw tamas siram mo ko. Nani? Omae wa mou shindeiru. Currently breast. Adaw tamas siram ako. Damn. I don't know. Sala yan yung magurang mo. Sunod. From Yel Baitor. Adaw tamagayon ako. Tamasiram magayon. Sigurado ka mo? Hindi, char. Dapat nito si mama tapos papa nito. Adaw ta pukay sa si Domingo. Char. Adaw ta malabsay si Kid Boray nga. Okay. Halbulbugo na daw ta maangon ang matulig. What the? Adaw ta punuon si. What the nuts? Ano yun May nanang alimantaknik. What? Sunod. From Alexa May Fernandez. Hadaw ta dae mo tig-notice ang comment ko. Iba gatig pusuan ko nga ni. Siyempre makasupog siguro mga 100 pa mo lang subscriber to makasupog man masabi. Silo to mo na Alka, garo kasupog. Sunod from Lloyd. 7 pito pira ang apat na tulo. 7 pito pira ang apat na tulo. 3 times 4 8, 12 15 patal talaga sumat. Sunod from ako si Dubs. Word niya Dubs. Hadaw ta kay puan mo pa full charge phone mo kung lubaton man sa nakang tugang mo. Akong madali mo sa kanigibot. Pirango mong tugang nga, gilubato na arog ko. Diba ma'am? Ako, tapirangon na ng tugang ko ako, siya mas nagpapapula ko sa gagamit. Let's go! So, dyan nagtatapos ang ating Q&A na sukot no, my glove. Aram kong mga tsako yung mga answer ko. Kaya tinawin ko ning magatol na answer. Tapos, tatawang ko makamaning magatol na na answer. Let's go! Don't forget to subscribe my YouTube channel. Yes, of course. Subscribe na lang daw, mag-like na lang kamo, loko kamo. Tapos pa-subscribe ng mga kaakian dyan. Ta ako ang target ko, mga sinda, mga easy views, easy money. Diba? Sige na, let's go. Well, pahabula mga to kaya Erica Mendoza. Ano data ang pure gold kulay green? Inda. Tabakong kulay black, let's go. Alexa. Day ko na ko tahiling ko na ng question mo. Ano ta day ka na what? Haputa. Ang mga tao kaya nga habo na. Tigpabayaan ha. Ayo. Luya. Subscribe. Mga Jojo.